Ilonggo Mikropono, Busayra sa 3, tournament battle, RG kontra kay Deadline, ginaod para sa palabotong nga battle. Shout out Hanot Clothing, Taway Clothing, Disenyos Clothing, Batang Kali Clothing, TS Merch Printing, kaga Millennial Streetwear. Shout out. Dito na pagpadugayon, rapper sa wala, pakilala. Yo, RG. Shoutout sa rap type community kay Mamedang, kay Sir Joseph, sa Mina NHS teachers, sa mga Minanhons, kay Billy Joe sa Tibay Tanduay, kay Idol Pen. Rapper sa too, pakilala. Yo, Deadline kay Mera. Shoutout sa kay Mera, RMD Extreme, Team VK sa IMC Streetwear, sa Team Superbook, Soulja Boys, sa Migo ko nga 5-year single, Paulo Lacomba, Double B, kay Boss Marvin Cubos, Jan Ray Delago ng James Reeds ng Iloilo ko, no? Paul Andrino, Bernard El Mario, Orlen Loreto, Alaysa Nichan, Vincent Amian, MP Malba, Joseph Behar, Christian Paul Bacamo, kay Nung Lire Chris Casiano, and kay Manang Catherina San Ramos, and Manang Arian Mary Botar for always supporting me. Thank you, yo. Nagdaw sa Toscoin si Deadline, kin pili amaw na si RG, 2 ka minuto, tournament battle, may 5 takaurado, pamatian ta, 2 ka minuto, RG. Yo, haba ng shoutouts, tangina neto. Iikli din naman buhay mo. Yo, na-reschedule pa yung battle. Kaya nasayang lang aking pagdayo, pagkat pinahaba pa kaniyang taning. Ngunit mas naging ganado, panamakamit aking hangarin. Oo, ako'y nagutom lang lalo, at nanggigil sa pagkain, kaya't akin na yang panalo, pagkat easy meal lang yan sa'kin. Hilig nitong mandawit ng girlfriend, talagang pagkabastos dalang-dala. Di lang basta below the belt, literal pang under the saya, puta. Pag ako nang damay, nang bubulabog, kitilagad tong napakabarok, parang galawang Hussein, tsak may patay pag sa dam ay nagpasabog. Pero di ako tulad sa'yo, sapagkat ako'y purong lirikal, katamis mo ang pangbigwas. Tila ba tusong kriminal, ako'y malabong pumarehas, kasi siya nga daw si Deadline, aka Mr. Reference. Lahat na lang binabanggit. Iba ang nagre-reference sa nag-i-enumerate, barang randomly select, pero punto meaningless. Ako na lang magtuturo sa'yo nang malaman mo ang difference. Ano, game? Game! Napasubo ka sa akin, kumbaga ay napa-deep throat. Standing mo pang lumpo, akin parang building na sa decode. Boring ating match-up, sayang lang ang bawat ikot. Kasi puta, mas nakakahiya ka pang kalaban kisa susubukan kong mag-TikTok. Real talk, kasi easy lang to trabahuin, parang apps ng dole. Kung usapan ay atake, armas ko pang COC. May pasabog, bawat hatid, ganun ako mag-cash on delivery. Kaya't simulan mo nang matakot pag ako nag-COD. Oo, tamang ginamit kong reference, galing Play Store. Saking laro to'y nasa pool, parang ML mga tol, ako'y legend na sa phone. Kasi multi naman daw kanyang hilig. Pero pag nag-rhyme, dikit-dikit. Tunog nakakatapik dibdib, kaso pag binasa na on paper, mahatik, dehens na nakakabilib, sige ikaw na rhymer. Lamang ka lang sa feelers, ngunit meaningless pa din ang pag-construct. Samantalang akin talagang pang hitters, pagkat multi ko may product. Multi? Product? Sa reference pa lang na yon, ikaw ay alanganin, tamang multiplication nga din, pagkat X ka sa akin. Kasi ikaw na magaling mag-multi, pero wala pa ding dating ang yung verse chong, samantalang mas cool pa din aking rounds na parang setting lang ng aircon. Time. Yo! Check. May insert lang ko mga tol. Last event sa ang gagawin ni Insecure. Kay Real Talk. Sa 4 kami nga wala nakabattle. Siya lang ang wala picture. Ay! Wala ka naka-perform, wala ka baka-battle. Ay! Pogi! Nagano ka sa Iloilo? Naglanto ang nagpuli. Ay! Patay ka na dapat sang 29. Kaso na short to ang time. Na-extend gamay imo short life, wala na dayon ng homicide. Dapat papasalamat ka kay Martin. Taging gaan niya kada. Papasalamat kay Martin. Ay papuli ka danay sa inyo balay para magbabay sa imo nanay kag tatay.
bago magbalik sa Iloilo. Para mag-suicide! Para mag-suicide! I-expect ko ang next ko makontra next round. Baskog na. Tapos ginhatag nyo, RG lang. Ano ni? Easy kill? Basic, easy money. Sigurado na ang panalo. Easy meal. Nakalasot ka sa first round. Kagin perde mo si Jan kasi. Grabe, gali oh. Jan kasi, nagito na perde mo pa. Kululbaan, kagit bro. So, idol, pwede ka pamangkot? Fuck, grabe ako nervyos, migo. So, sir, ano ang feeling na nakaperde ka rapper nga wak Barriosimo? Gatagalog ka lang sa battlefield mo, baskog ka na? Gago ka ba? Pakadto na ko semis niya, ganit mo ko di maharangan, biskan bakod ka pa. Gatagalog ka? Pwes, ilunggo ni nga mahugot, magkapot sang daog, hindi mo ni magabot, tanga. Gani, paano mo nahambal nga hugot ka na, ha? Paano mo nahambal nga hugot ka na kung alog ka pa? Mga barok, magtagalog ang mga feeling bakod. Amo na mindset nyo? Peke na chong. Feel na feel pa magtagalog sa mga alpo, tapos accent nyo hiligay nun? Bakit? Kaya mo na ba makapagsabayan sa aking aura? Ha? Aw ah. Gago, para swertehin ka, sana nagdala ka ng babwa. In fact, pinadala ako dito ni General Luna para sabihan ka na. Para sabihan ka na. Hindi ko pagtagaluga sa akon mismo nga banwa. Ano? Nagatagalog ka para swabe magtira kag panukuno bida, di ba? Basi masapakan pa sang iban nga liga sa Manila kag ni nigma. Ang balada amigos ang una amo man na akon nga estilo. Pero bag umo ang balon nga ikaw reflection ko magtulo ka danay sa espihok iyang pagtagalog mo. Pwe, pilit lang chong sa mga tao gapakul ka lang pre. Buiset na dong pero balaan ko dira komportable. Amo na imo hilig, I know. Pero bago ka magpakaalog, siguraduhin mo dahil nga kaya mo makipagsabayan sa hiligay nun. Sa hiligay nun, gani pasensya. Tama kalayo sang aton agwat kag distansya. Round 1 pa lang kita mo na ang diferensya. Round 1 pa lang kita nyo na ang ebidensya. Maagom ya, dodire na dakpan ng ginbalbal sang iban iyan nobya. Oo, tama ka, sakit di imo eksperyensya. Pagtapong sa battle, hindi mo ko malimtan. Nga daw ex ya? Hindi agad malimtan ang ag-ex sa iya. Gani, ekis ka sa akon, meg wala ka din may makuha nga check. Unod sa ulo mo, puros ako, sigurado matek. Oo, unod sa ulo ya, puros deadline. Deadline. Nga daw, estudyante lang nga, wala pa ka pa sa project. Ganisin o ang gapangaon, gapanglamon sang MC. Ako lang gabuga kalayo nga dragon kontra sa rapper nga. Pakulang, kagkulang pa ni ang sumsuman kinalan magdugang pasag sudan. Gisupot ang usog para mabusog kag mahubog sang madungan para kanon ang baguhan ng gatikalo na gusto na mapa-flip top. Wala pa gani may napamatudan. Hilaw pa ni sarap, pero wala pili imo nga tubang, wala ko labot biskan ikaw pa hilaw, tunlo ka bilog hasta madunlan kag siputon sang maniwang ang imo nga tulan samtang ginausang. Ako rason nga bag-o lang bunot sa dugan ganis sulod ko makontra. Dre, umpisaan mo na makulbaan ang tani may arak ka na tunan subong nga gipakita ko sa tagapututan kung sino ang mas buang. 2 minutes yon. Tangina, sinita pa pagiging hiligay nun ko. It nitong pack shit. Ito pag nag-English parang nag-call center na taga-bukid. Yaw round 2. Huli kong laban, daming stumble. Pero di mo ako doon masisilip. Pagkat sinadya kong magkalat sa battle upang sa susunod ay may mailigpit. Ako'y preparadong pumunta. Makikipagbasagan ng bungo, bara sa bara, pursigido sa bawat likhat obra, kaya di nagpapahinga sa gawa. Kasi ako'y minaliit niya nga din sa kanya mismong pagtingin. Ngunit nakasalubong mo pa din ay alin. Balakid sa tahakin ngayong kayabangan ng kanyang tinanim, pues kamatayan aanihin, tsak mauubusan ng hininga sa sariling paghahangin. Tapos naitapat pa sa malalim, lagay mo alanganin. Lunod, kamatayan aabutin, talagang lulutang pagmahangin. Kasi panay ito pagbubuhat ng bangko, hasta laging bituin pag siya nagsabi na,
Kumpara sa akin, talagang pamatay bawat hiwa, talagang iba ang may tala sa salita, sa may talas sa salita. Kaya, lanseta, hahawakan sa bangketa, aabangan pagkakita, tatarakan, malael sa kaganapan, malagim ang saksakan. Kaya, agarang masasaktan pag nirekta dibdib niyan. Puso tatamaan, iindahin, agad-agaran, parang iniwan. Kasi, pero nag-improve na daw tong idol nyo. Kasi kung maka-taglish at angas, talagang wannabe batas kitang-kita mismo sa linya. Kasutang inang itsura, iba prehulma, kamukha mo si Keja. Oo, nag-improve. Oo, nag-improve na nga tong idol nyo. Kasi kung maka-punch after punch, talagang dire-diretso, walang minor. Kaso yung linyang kanyang dala, tangina gasgas na before. Oo, nag-improve sa linya. Itong tumulad kay batas, kaso parang gurang sa selda pagkat luma ka sa bars. Kaya yung mga bara mong dala, galos lang ang maidudulot kahit naka-multi ang figura o ang syllables niya na ipitupa. Mga sapak na magmumukhang kinurakot na ayuda pagkat malayo sa bituka. Time. Woo! Madalom! Ka-figure of speech, ka-imagery. Malazen look, ZL. Gapang lamon, grabe mag-speak, pati ang delivery. Halata nga kay GL! Ano? Di puro kinsamo mo style Zen look ang GL, ano na pamatsagan mo, Chong? Deadly? Pwe, complete package ni pre, rhyme scheme, multi, wordplay, imagery, metaphor, delivery, tawag ako nga ron, Henley! Kaya pamatsagan mo, feeling baskog ka? Tandaan mo. Tandaan mo. Ha? Tandaan mo. Wala ko yung nag-joke ka? Ang mga itong punchline, feeling baskog ka, tandaan mo! Gani pala pa doon nakasa kong linya ka, dugo sakay sa zipline. Utod mo nga ulo, iputos ko sa dyaryo, amo na ang headline. Imaginary lang mga tira mo, daw kay K-White ng sex life. Pero seryoso ko ni Subong. Seryoso ko ni Subong, daw binsoy lang sa basketball. Wala playing time. Kay man damo gusto. Magpatay sa kuntugod, may presyo akong ulo. Pero wait lang, may presyo ang ulo. Oo, may barcode ni sa likod liog. Galing pamatay man nga hitman. Ako ang dead shots ng Iloilo. Wala mintis taga-tiro. Manago ka man iho. Damay mo lang agiho. Sigurado ka maigo. Malayo o malapit man kung ako mag-exam. Puros check lang. Wala sang rounds nga may X-man. May influensya ni Eminem, pagsubong ako imog ginsulatan. Wala ba ako ka-reply? Patay ka na, dear Stan! Oo, sa sulat may halo martial art, pero ang martial arts malaip man. Pagtapos sa OG, sa RG naman, hindi ka rapper, rakista ka lang. Gani ipakita ko sa OG nga puro skrank lang kung paano sa rakista mag-headbang! Moto ya, stay tipsy. Ako ya, hubog na. Paano mo papatamaan kung kaibitin sa shots? Tas gusto mo pa sila nga ilugon ka? Tipsy lang ko no, wala maoy, humble lang. Sige inyo sunda. Pagka-humble ya, down to earth, gani ako na bahala nga, ilubong ka. Tipsy ka lang, hubog na kuya. Biskat pila ka hard shots, hindi mo ni mapatumba. Kaya akong ginatake na shots, may sumbag malabusli kung iguon ka. Wala pulos imo pagka-MC, kung mic check lang imo ubra, kagwa effect imo pagka-tipsy, kay hubog na sa battles imo kontra. Ikaw ang tipsy day? Ikaw ang tipsy day? Sige idol. Para hindi mo na mapanindugan pagka-tipsy mo, una akong gubali, imos final, follow up on punchline hasta magtiyog ni panaog na daw downward spiral para maguntat na sila kung para sa aton. Biskang balaan man naton, ya ikaw akon, wikis tribal, o sige ikaw na ang tipsy day. Ikaw na ang tipsy day, ang kinalain ng hindi ka nakalabot pa semifinals. Yo. Nagmulti pa tong tangina. Kaso yung rhyming pang CJ nag-iisa. Tsaka hubog daw puta hubog daw siya puta tangina. Mamamatay din to sa kanyang pagkahubog na parang si Christine Dacera. Round 3. Binibida sa lahat na kay Arma, siya ay nagwagi. Kaso kung iisipin, ano nga ba ang sanhi? Manumano lang ang laban, ba't may katulong ka pare para lang makamit ang corona ay may hawak kang kakampi? Kasi sa laban nila ni Arma,
Nagpakita pa ng rap skills tong bugok, baka sakaling bumenta. Kaso nakakainis naman yung flow, parang traffic lang sa EDSA. Kaya sige, flow ka lang dyan hanggang mabigti ka't lalambitin pagkat delikado ka sa sariling flow na parang internal bleeding. Kasi kung lahat ay idadaan na lang sa bigkas, sa spito masasamid kasi pag ako na nag-deliver, Grim Reaper, tsak may ihahatid. Kasi kung usapan lang ay sapakan, baliwala yung corning hits. Habang punches ko'y pang manipak, pandayo hanggang overseas. Pwede ring pang heavyweight, kahit korting overweight, tong kalaban sa mic mapapatay soon, bugbog sarado kay Holyfield. Kaya ipagpapatuloy ko pa ang konting scheme dito sa rapper na walang taste, tila may COVID ring. Ito lang ang binigay mo bro, pues sa akin ay overkill. Lamunto ng buong buo, saktong siya'y offered meal. Kaya sasagarin ko pa ang multis, pati magarbong mid-rhyme. Si Bakasaki nun kam, parang trip ko lang maghentay. Suntok agad pagka mic check, para tunog ay great hype. Bawat sapak ko'y parang project, tsak pasok to sa deadline. Suntok kong Tagalog tatagos, kahit hindi mabenta. Kung maubusan ng lakas ako'y may hain na reserba. 45 na dala-dala ang kikitil sa bida, kaya mamamatay to sa shots na parang si Christine Dacera. Kaya ganun tumira, laging sentro, di kumpara dito. Walang apoy ang mga berso, lakas mo laging makabobo sa people pagkat mga di sanay sa init parang dayo sa Bicol. Ako'y probinsyanong tirador, armas ko'y pang kuko na pistol pagkat kada dura ay may sapak na parang Rondo at Chris Paul. Round 1, tad-tad sa reference. Round 2, punto at wordplays. Round 3, rhyme schemes at multis. Kaya out of bounds kalalabasan ngayong lalabas ka sa eksena. Basketbolero ka bang talaga? Pues ngayon tatanungin kita kung sino mas magaling maglaro ng rounds sa ating dalawa. At last, maraming baguhan ng umusbong, subalit ako ang natatanging bida, kaya't sinisigurado kong ginto na tong nahukay nyo na galing mina. Galing Mina, taga Mina. Sabi ko pututan. Hindi ka taga pututan. Kay man lugar nyo sa lumpaan. Kita nyo, taga Mina. Taga Mina, nagadto pa sa Iloilo para basi makadali sa Bulawan. Taga Samon si Go. Taga Sinyo si Gob. So, freestyle lang di subong. Dago, kaya ko niya, diri mismo, diri ta ka ilubong. Kagin, question mo pa, taga-multi ko. So, pakitaan na ka, bro. Ari na, pamati ka sa mga bira, ag mga tira, may dala kamera, aring kamera. Ganun makaya mo, ni bala makasabayan, hindi mo kaya, dala ka na lang. Patay ka gago, luluway si mo. Kag balik-balik, kasi nasera, ginribat na, sera naman. Balik-balik, iya nga ribat, or iya nga sulat, kag iya ribat. Christine de Sera, manggad kapila, nagid sulit, kapila na masibak. Kag, round 3 na ta. Mahilig sa magpakadalom. Tapos sa delivery, ginatindihan. Mahilig sa magamit sang tinaga nga madalom. Mahilig sa gamit sang tinaga nga madalom. Tapos sila ma'am, miskan din nila maintindihan. Mga pasakay, ukon, gabilib kamo kay siya madalom. Biskan wala konekta ang tinaga nga ginadupla. Ang senaryo ya daw sa Smoky Mountain nga biskan Hokkaido yung nga Hokkaido ng pinakadalom basura man gyapon ang inyo nga makuha. Ang lain ko ya simo. One liner, two liners o naka-set up pa sa kontra ang rektaya. Kung magsulat straight to the point. Magsulat straight to the point. Sa punta may pwersa pa. Straight to the point. Sa punta may pwersa pa. I-explain ko pa mga boys para ako magka-points. Straight to the point. Sa punta may pwersa pa nga daw exclamation point. Kay man sa punta nga daw exclamation point. Shit. Oh. Pag naka-multi, naka-drive scheme, feeling bastog na. Matsaga na gid, killable ang mga lines. Kung na mag-multi rhyme scheme puta, tapos last syllable lang ang rhyme,
Puta lang ka nga kupal, mangmang. Nano ka man? Ayos ka lang? Kilala mo kung sino sa imong atubangan? Ako man lang gali sa deadline, pre, at ang multi-agram scheme nga inyo ginapabugal tanan para sa akong tama ka, natural na lang. In fact, hindi lang sa rhyming ang dapat imong himuon, ah. Dapat may punchline mo yung gapang lubong kung iguon ka. Gusto niyo sasundon? Sige, inyo sunda. Basta sasunod ka lang padayaw sa multi-agram scheme mo. Kung hindi na ako, imo kontra. Kung hindi na ako, imo kontra. Ambal nila, parehas na kano, estilo. Bitch, please. Sige, par. Patiha, ambal nila nga parehas ka mo style ni Ribotar. Ambal mo, gapangigo ko below the belt. Oo, mala Draymond Green, mag-technical. Ikaw, tikalon ka lang. Literal. Ako, Joel Embiid, may bugabis kanga. Tinikal, mga immature lang gabilib simo. Ako mga pure hip-hop gabilib depart. Nakisakay ka lang sa hype sang hip-hop. Ako damo, naging sakripisyo. That's why I made this far. Nakiinit ka lang sa kalayo ko. Bitch, I made this fire. Subong balaan nyo na di pwede ikumpara. Ang kinalainis ka, Stockley kay CLR. Oas ka, Stockley. Ay, biskan di ka mo di bagay. Inyog yapon, ginapilit. Nag-rap para sa fame. Buiset nga mindset. Obra niya, pinakilig ako sa inyo. Di magbilib. Gani ako si CLR na ang tagsa kalinya siksik. Hindi ba pong gani mag-init? O CLR kay creative lines and the rhymes na ako pero may ginabit-bit. Hindi diya parehas duwa, tipsy boy. Shots mo pang weak kag chip lang part. Shots ka sa battle, black label, sigurado gid nga pang rich kag hard. Rich, hard. Kaya ang baka nila kami ni RG may similarities. O sige, yes. Pero kung kapit man kita duwa, pangaduwa ka lang kay Rich Hard RG, Raymond Gutierrez! Raymond Gutierrez, it's about damn time! You better retard! Retard, wala ka din numero. 0 and I am number 1 in this art. Wala ka konekta imulin niya nga daw Trailblazers logo. Get spark? Damn time, 0, Trailblazers. Oo, kay pagtapos ng battle, all 3 rounds, 3 ka L, ibutang ko sa likod mo nga do apelyido ni Lillard. Sa East, ako ang beast. Sa West, ako ang best. Sa North, ako ang Lord. Sa South, ako ang crowd. Subong nga nag-cross ato na alagyan, sigurado hindi mo ginai ka proud. Oo, ako ang East, West, North, South. Kaya bis ka may dala ka ba kompas, hindi ka makagwa diretsyon. Kaya kung makita mo, bis ka diin nga angulo, bis ka diin nga direksyon. Kaya bis ka may dala ka ba kompas, hindi ka na makaluwas. Kung wala ka na paatuan sa concept, dali ka na lang asta. Kaya haraga kaya kumaharang sa alagyan mo pakadto championship. Rigor. Solid ka. Ilonggo mikropono, Busay Rasa 3. RG kontra kay Deadline, ginaod para sa battle na to. Solid. Boto sang Urado, 3-2 para kay Deadline. Judge. Yawa, safe jay la si Ma. Gibuto ko deadline for 3 rounds to 1. So breakdown ko lang. So round 1, parehas lang sila steady sa energy. May kanya-kanya sila nga estilo. May kanya-kanya sila nga estilo kung paano mag-atake. So bali round 1, para sa akin, ang punto sana ay medyo lamang si Deadline. Regardless, medyo ang overtime sa 2 minutes, so balikin ka na 2 minutes. Pero sa puntos, ginapag ko kay Deadline. Round 2, Deadline. Ang si RJ, ang intricate sa mag-rhyming, ang setup, pero medyo nakulangan ko sa punchlines. Ang nag-gulo rhyme siya. So nanuntarad yung mas intricate sa mag-rhyming. Pero pag labot sa punta, medyo nakulangan ko. Unlike kay Deadline, round 2, banata niya sang punto per punto. Hindi man nga wala gid sa wordplay kag wala gid kung paano yampang ang mga tira, pero ang nakapalamang siyang punto ya. Kumbaga Ilonggo versus Iligaynon versus Iligaynon, parehong lang sila taga Iloilo. Tapos round 3, ang damo na banat si Deadline, puro baskog ya banat, regardless ng overtime siya, pero para sa ako nang mutong pinakabaskog nga round ni RJ. Punto nga may dalabara na akwat na RJ round 3, so 2-1 para kay Deadline. Classic. Yo, jab Makatenonggo, ginboto ko si Deadline. Ang breakdown ko man, round 1, ginboto ko si Deadline kay
sakit mo tong ang round 1 ni RG pero mas direkta ang linya ni Deadline kag mas direkta kag mas damo punchline kag solid mga rhyming sa round 2. Gintay ko lang kay si sakit ang si RG pero sakit man siya no Deadline ang yang nga first half na mo to na nasakitan ko bali punchline Japon mas damo kay Deadline pero gasabay man si RG pero gintay ko lang sa round 2 kag round 3 mo na yung budlay judge kay tani ang may linya si RG nga ginribat atong si Dasera tani wala ilang ginribat kay masakit to ya sa masakit mo tong linya mo galing ginribat ya ti bali ang sa punchline na gidto sa round yan agad do nabuinan points ti man na gimbuinan ko to pero round 3 ni Deadline damo sila sala pero gapuntos sa Japon bali gintay ko na Japon ang round 3 kay may mga slip ups si Deadline pero nakakuha si Japon sa mga hugot gid lang para makapuntos tapos si RG puto pinakasakit yang nga round pero moto lang gito sa Dasera lang gito sakitan itong linya ito kuway sa gribat ang 2 rounds tie isa ka round kay Deadline. Wala ba? So, drop D, Deadline versus RG. Bali round 1 para sa akin eh yung pinaka nagsabayan silang dalawa. Bali yung sa round 1 ni RG medyo sakto lang na bitawan niya lahat ng lines niya pero kay Deadline parang naangatan niya yun eh. Naangatan niya yung round ni RG. Saka sa round 2, para sa akin sa round 2, Deadline pa rin. Dahil na-maintain niya yung lakas niya. Tapos kay RG medyo nakulangan ako sa suntok. Parang sa rhyming siya nagtuon. Kaya sa round 3 para sa akin, kay RG, kahit kay Deadline, medyo nawala na siya eh. Medyo siya nawawala-wala siya. Kahit na rebat niya yung best na linya ni RG, binoto ko si RG sa round 3 kaya classic na laban. Yo, Mayor, ginboto ko si RG kay round 1 na gintaw ko patas, round 2 patas man kag sa round 3 lang ko nagbase so bali may stumble si Deadline so ginata ko kay RG. Siktuan ang tablet ng round 1 ginatag ko yung Deadline, round 2 karag round 3 ginatag ko kay RJ kay sa time na base do na sobraan ng si Deadline sa time kag do sa round 3 nadulaan sa muna nga daw kag nanamian ko siya aboy kag kay Deadline okay man sa round 2 ya do base ko sa time nga daw nagsobra lang sa time na ginatag ko kay RJ. Activar Beats.